So hi guys, so today magmumukbang tayo, and ang imumukbang natin for today is yan siya, wedge cut fries. So lulutuin ko to. Syempre di natin to ubusin kasi 1 kilo to, napakadami. So luluto muna ako and babalik ako mamaya. So I'll be right back. So hi guys, I'm back. So ito na ang ating mukbang, wedge cut fries na hindi siya mukhang wedge cut na durog. So syempre may ketchup tayo, UFC ketchup. Syempre alcohol muna tayo guys. Ay, baliktad. Alcohol. Diba? So, simulan na natin ang mukbang. Ano lang ito? Hindi kita sa camera eh. Siya. Wow. Minute. Iba nadurog, ganyan ako kagaling magluto. Napakasarap.
in. Sarap. So, alcohol ulit tayo guys. So yun, solve. So yun guys, medyo mainit. Nagpapawis na ako. So yun, sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe if you enjoyed this video and press the bell button below. So, comment down below para sa more suggestions and sana nag-enjoy kayo. Thank you sa lahat ng support guys. Bye-bye!